Welcome back to my channel. Ngayong araw tatalakayin natin ang larong Corner Game. This game ay nilikha ni John David Benitez, gawa ang larong ito sa cardboard, at mayroon kang 12 card na gagamitin sa laban. Parihaba ang sukat ng battle court nito, at may mga bakod na nakapaligid dito, ang sahig nito ay may mga parisukat na guhit na siyang nagsisilbing gabay para makagalaw ang card. The cardboard game that never seen before. Panoorin mabuti ang Corner Game evolution mula sa pinakaluma at pinakabago. Noong 2008 gawa pa siya sa mga lumang papel. Mga kalendaryong matigas, ito ang itsura niya ilang taon na lumipas. Year 2000, gawa na siya sa kartulina at medyo mahaba na ang sukat nito, at matataas at matataba na ang bakod. Year 2019, gawa na siya sa cardboard na matigas at may 7 feet na haba at makulay na ang mga bakod nito, mas pinatibay at mas pinaganda. Ito ang itsura niya noong ginagawa pa lang siya.
Sabi ni Basket. Alam ko. Balita ko, nakatama siya. Tatayo ka lang hindi nag-iingay. Patakasan na kayo. Kung sino ang mauna. 2. Sumunod na lang tayo. 2. Dapat na. Bakit alis na sila Frank at Alice? Ewan ko. All 2. Nangyari itong fireworks. May problema ba? 6. Okay, ano ang laban niyo? Hindi, score na time agad yan. Pwede mo nang ibahin yan. Please, tira ka na. Paano malalaman yun? Hindi, corneran. Siyempre, wala nang likod eh. O, 3. 3. Naka-3 ka. 1, 2, 3. Ayan na. Magsusiguro na. Class B laban sa Class S. Naman lalaro. 2. 1, 2. Naku po. Nawala. Corner. Doon ang pasukan niya, no? Oh. Ito pa ganito. Ito. Ah. Pa ganito. Ito ba dimension? Ah. Bagong testingin. Bagong Gusto ko testing. to. Ano to, Papa? Patay ka na. Dito. Hagis mo yung dice. Ulit. 4. Nakapunta ka dyan. Transport out. Ano? Lalabas ka sa reserva. Babalik mo siya dun sa ano mo. Dito mo lagay yung reserva mo. Ano ba ako dito? Oh, yan na siya. Balik na siya. Yan. Automatic. Ito ako dito. Oh. Dito ba ako? 1, 2. Yan ba? 4. Sino ba yung mga yun? 2, 3, 4. Hindi ko alam. Safe base. Pumunta ka sa safe base. Diyan, safe base mo. Frank, mabuti pa sumama ka sa akin Oh, sa Facebook. tago yan. Doon mo na lang ikwento sa akin. Doon ka sa 3. Doon ka mo kakapunta. Kaya sila Alex. Nasa location ko. Mapupuno na. Dati Ah. ko E5 supply sergeant sa Vietnam. Malaki ang kinikita namin. 5. Doon kinalaman ang tao ni Basket. 2, 3, Kahit na anong gusto 4, mo, kaya ka 5. bigyan. Mga babae, alam. 3. Kahit tapos na ang gera, tuloy pa rin kami. Ngayon, dito na sa Ibay na, labanan. Malaki yan ang mga transaksyon. 4. 4. 1, 2, 3, 4. 3 years ago, tinambangan ako ng FBI. 3 minutes na ang lumilipas. Sila pa nyo. Wala pa nakakain. 1. Kaya biglang tinagda si Basket. Binago ang dice. Ngayon Anong nakatakas labanan siya nyo? sa kulungan. Ayan, pwede na yan. Power. Alam ko na mangyayari ito. Yan. Kaya itatapos ko na ang pamilya ko. Sino kaya malakad dyan sa power? 3. 1, 3. Ayan. Nasa walang hiyan. Safe base ulit. Agent Lynn, si Sheriff Tatago O'Brien. na ang mga tao. Tawag ko ngayon sa lalaki na nanganak ng Alice. Sabi 2. niya, Sige, kausap. Rick, may mga gusto ko batay sa akin kanina. Well, Three. naman pala yung sinasabi mo May power tayo, Papa. Ako, Frank, hindi ka na. Walang power. Basta laban niya power. Nalagala ka. Ang gusto ko ngayon, Ano ba power niya? sabay ng pamilya ko. 1 million. 1. Ano ba? Mapihira na! Nasa paligid siya ngayon si Basket. 4 yung 4. Ayan na siya. Wala na dapat alam. Level. Level naman na yun. Sa Canada si Basket. Level 1. Gusto mo maniwala ko sa sinasabi mo? Buisit sila. Muntik na akong mapatay. Paki sinasabi niya protection. Alis na ako. Sasama ko si Ani. 3. sasama na akong makinig sa mga reklamo mo. ha? Wala akong pakialam kung mahuli ka ni Basket. Sugod. Sugod. Pero hindi daw ko Sugod. sinabi. Kaya hindi ko Mapupuno ayaw na. kung Mapupuno na. Mas gusto ko kasi mapahamak ang mga lalaki. 1, 2, 3. Mababantayan ko pa sa mga devil.